Hey guys, this is Christina. So welcome back to my channel, and if you're new, welcome! So in today's episode, magpa-product review tayo ng Wing It Stamp Liner ng SHEGLAM. Surprisingly, meron silang 5 stars sa review nila. And meron na rin akong product review regarding sa mga stamp liner. Yung Simadu Wing It Stamp Liner. Ilalagay ko din dito yung link so you can check them out. And ilalagay ko din yung link ng stamp liner ng SHEGLAM dito sa description box so you can check their products. Sanang paligid-ligid pa, alamin na natin kung good quality ba tong product na to and worth of buying. So without further ado, let's get on the video! So ito yung itsura ng box nila and ito yung itsura ng product. Diba? Very elegant and sophisticated yung itsura. This is worth 149 pesos and meron din silang extra sale dahil 194 to, naging 149 and kapag bumili ka ng dalawa, meron kang 99% discount sa second product. Diba? Sulit, panalo! Kapag hinawakan mo siya, thinner siya compared dun sa unang product review ko. And mas madali siyang gamitin dahil medyo malapit siya sa size sa mga brushes na ginagamit natin. Then, ang cool lang nito kasi meron siya ditong design kung alin dito yung stamp and alin dito yung liner. Hindi mo na kailangan basahin. Mas pinadali niya yung life. And okay siya. Ang talino. Kung mapapansin nyo, meron din ditong black. Ang maganda dito is, alam nyo kung saan nyo ipa-place yung kamay nyo and saan siya mag-o-open. See? Hindi mo na kailangan mag-adjust na dito and sa dulong-dulo kasi hindi mo alam, hindi mo nakikita kung saan talaga mag-o-open. Like, nandito rin yung Simadu. Ito siya. Yan, nakalagay dito kung eyeliner ba siya or stamp and dahil hindi mo siya makita kung saan mag-o-open, dito ka sa dulo talaga naghahawak and chuk. Ganun. So, i-try na natin tong stamp liner ng Wing It. Ito yung stamp. Halagyan na natin siya dito sa eyes. Grabe, solid black. Ang ganda, diba? And sa kabila naman. Yan. Pantay ba? So, hindi naman siya ganun kahirap tanggalin. And maglagay ulit tayo sa kabila. Grabe. Perfect talaga to for beginners, sa mga hindi pa marunong maglagay ng eyeliner nila. Yung hindi pa marunong maglagay ng wing liner na pantay. Ayan! Wala din silang chemical scent, ha? Good! SHEGLAM Wing It Waterproof Liner Duo is crafted by the same makers as luxury brands, but with a price that everyone can get behind. Diba? Ilang minutes lang, may perfect winged eyeliner ka na. And itong liner nila is para siyang marker. Para siyang tip ng marker. Tapos na tayo agad. Ganun na yun. So, ang pros ko dito is hindi ka na magbabasa kung saan dito yung liner and yung stamp. Perfect yung size niya, napakadaling gamitin. Smudge proof and very pigmented. Diba? Solid black, solid matte black siya. Hindi siya yung shiny, hindi siya patchy. And yung cons ko naman dito is, iisang size lang sila. Iisang size lang sila. Compare dun sa nauna kong review, pipili ka kung small or big. And kung pagko-compare natin, ito siya. Ganyan yung size niya. And yung Simadu naman, ganito yung size. Yan. Ito yung Simadu. Ito yung Wing It liner ng SHEGLAM.
Kung mapapansin nyo, small size na siya. Kaya, okay talaga yung product, okay talaga yung size. Swak lang siya sa eyes kapag nilagay, and okay siya sa mga hooded eyes like me. Kapag tatanggalin siya, ito yung Simadu, and ito yung SHEGLAM. Mas effort tanggalin yung SHEGLAM. Kapag nagkamali ka, pwede mo lang siyang i-scratch. And you're good to go. Pwede mo na ulit i-stamp. Quality and the experience I had with this stamp liner was spectacular. Perfect for beginners. And sa mga may busy friends and ladies out there. Ganun na yun. Tapos na agad. Ang bilis. There. Who would have thought? Ilang minutes lang, tapos ka na. Pwede ka nang umaura. So, hi guys! Update lang sa wing liner ng SHEGLAM. Gabi na ngayon. And, okay pa din yung liner natin. See? Kahit makusot mo yung mata mo, andyan pa rin. Diba? Pa rin siya natatanggal. So, I totally recommend this wing liner. Okay siya. Great product. Good quality. So, if you like seeing more of this kind of video, don't forget to like and subscribe to my channel. Give this video a thumbs up and comment down below sa product na gusto nyong makita sa next video ko. So, thank you guys for watching. Bye-bye!